Hello mga ka-Scorpio, nandito naman po tayo sa aking YouTube channel Scorpio 16. Ngayong Sunday po ay magluluto naman po tayo ng ginataang tulingan. Siguro magtataka kayo bakit lagi may ginataan. Hala po, luto po tayo. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful. You and me, we meant to be. Hello guys, yun ang niluto natin yung ginataang turingan. Siguro alam niyo na ngayon na mahilig kami sa ginataan. Ang ingredients po niyan ay talong, sibuyas, kamatis, bawang, luya, paminta. Guys, yung ginataang langka. Lalagyan din po yan ng konting suka. Ang dami na ito lang po ito na po yan. Kaya guys, titigman na po natin guys ang luto natin ginatang turingan. Sarap. Sarap guys. Init. Kaya guys, kain tayo. Let's eat. Kaya na, kaya na.